Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, ang ating pag-aaralan ay patungkol sa kung paano ang pagtutroubleshoot or pagkukumpuni ng isang iPhone na hindi nagpa-power on. So dito, ipapakita ko step by step kung paano siya ayusin. So simulan na po natin. For example, mayroon pong isang customer na lumapit or magpapagawa ng iPhone. Ngayon, bilang isang magkukumpuni, tatanungin natin si customer kung ano ang nangyari sa kanyang cellphone. Ngayon, sasagot si customer na ayaw na mag-power on kahit i-charge. So, bago po natin malaman ang sira, kailangan po natin na mag-basic troubleshooting. Una, check po natin yung battery, baka ito yung nagkukos kung bakit walang power ang iPhone. So, gagamitan natin ngayon ng digital multimeter sa range ng voltmeter para malaman ang voltahe ng battery. Kapag ang reading ng voltmeter ay 2 volts or 3 volts, ay abnormal ang battery. So, kailangan na yun na palitan. Pero kung ang reading naman ni voltmeter ay 3.8, ibig sabihin good yung battery. Kapag na-check mo naman na good yung battery, ang susunod na step naman na gagawin mo ay check mo yung battery connector na sina pin number 1 and pin number 7. Baka natanggal lang yung pagkakasolder or baka damage ang battery connector. Ngayon, kung na-check mo naman na normal yung battery at battery connector, isunod mo naman na i-check yung sa PP/BCC main. So, check mo si charging IC U1401. So, bago mo siya ma-check, kailangan mong gamitan ng digital power supply. So, ang negative probe ni power supply ay ilagay sa ground at ang positive probe naman ay sa positive line. Mas magkaroon ng supply, check mo na si charging IC. Kung yung mga paaba ay tama ang voltahe na dumadaloy sa kanila or hindi. So, saan mahahanap ang line? Hanapin natin si C1220. Diyan mo i-check kung ilang voltahe ang dumadaloy sa kanya. Dapat mayroon siyang 3.8 to 4.2 volts. Pero kung walang voltahe or mababa, possible sira ang charging IC. Or i-check si pin A2 ng charging IC, baka putol lang. So, ayan guys, hanggang dito na lamang po ang aking video at sana may natutunan kayo at sana naunawaan nyo rin kung paano ang basic na pagtutroubleshoot ng no power na iPhone. And sa mga may tanong po, pwede po kayong mag-comment sa baba. At maraming salamat po sa mga patuloy pong nanonood ng aking vlog. Pagpalain nawa po tayo ng Panginoon. Bye guys!